madaling na pin. Kapag nag-online ka, nakailang request ka na boss ngayon? Ako kasi pangatlong request ko kahapon boss Ulmer, September 23. Isang buwan na ako sa pangalawang request ko. Tapos nag-request ako ng September 23 pangatlo. Nag-verification na request ulit ako. Kahapon din, after 3 hours, ayun, tinanggap naman. Kaya kagabi nag-email si YouTube kaninang umaga. Sa September 30 ka pa boss? Oo, sige, September 30. Pag September 30 boss, mag-request ka ng pangatlo. Pangatlo na. Nakatatlo ka na boss ano? Ay hindi, dalawa pa lang. Kasi nauna nga pala ako sa iyo eh. Siguro makakasweldo ka niyan boss mga mga October 22. Pero verification ka na sa September 30 boss, magre-request ka uli eh. Pwede ka na verification noon. Ako nga after 3 hours lang kahapon. Tapos kaninang madaling araw, pinadala sa akin ni YouTube yung nag-email si YouTube. Sabi niya within 24 hours daw makakasweldo na ako Nag-try ako kanina alas 10:30. Ayun, mayroon laman. Kinuha ko na. Ito boss yan Ayan Ayan. Western Union. Wag na, hindi na kailangan Okay lang kahit walang video boss At least kahit paano nakuha na natin yung pinaghirapan natin Kala ko nga kasi nag-message si YouTube sa sabi niya tatanggalin daw niya yung advertisement ko kapag hindi ko pa nakuha yung pin code ko. Sabi ko nakakadalawang request pa lang ako kukunin niya na yung tatanggalin niya na yung yung mga ads ko. Kaya sabi ko request agad ako nung kahapon ng pin. Ito tambay sa bahay kaya muna subukan lang natin mag-live. Kanina kasi nagloko hindi makapag-comment yung iba kaya inulit ko ulit. Boss, Western Union ako Sa Western Union ko kinuha kasi yun ang nilagay ko na kuhaan ko Yan ang nilagay ko na remittance ko Western Union Pwede naman boss sa bangko kung may account ka. Tama nga boss walang tayo ng trabaho. Hindi pa natin nakuha yung back pay natin kaya pangbayad muna sa mga utang. Mega shoutout po sa 2 million na nandyan sa saan ba ilalagay yung pag mag-verification na. Yung boss meron ako nakita mo yung boss doon sa kuhaan ko nanood lang ako doon sa merong tutorial doon sa Tambayan boss yung pinanood ko lang pinanood ko lang yun simple lang naman boss
Kasi pag nag-verification ka boss doon sa nag-manual verification ka, automatic na yan magpadala ka ng ID mo na mayroong mailing address. Padala mo yon. Tapos ayun, ako pinadala ko yung driver license ko, mayroong address yon, at saka yung passport ko. Ang bilis eh. Mabilis pa sa alas 4 binigay eh. Ay wala kang kailangan boss, mayroong halimbawa yung passport kasi boss walang address eh. Walang mailing address. Driver license o kaya ano bang pwedeng ibigay na may address ka? Yung valid ID. Pag mayroon kang driver license, hindi ko alam kung ano pa yung may mga address eh. Siguro boss yung voter's ID kung mayroon ka noon. Kung wala naman boss, pakuha ka dito sa Pilipinas eh. Pakuha ka na dito yung postal ID. Meron lang pagkakakilanlan. Yung postal ID meron naman picture yun eh. Pwede siguro magpakuha sa representative. Medyo matagal pa naman yan boss, pakuha ka na eh. Kasi yung passport walang walang mailing address o kaya passport at saka boss yung saan ba naka-address yung mo, yung account mo. Pag sa bahay nyo, meron namang sigurong bill ng kuryente o kaya yung Meralco o kaya tubig. Pwede yan boss, yung passport mo at saka yung water bill o kaya yung electricity bill o kaya internet bill. May mga mailing address yun, di ba? Kasi doon nila pagbabasihan kung ikaw talaga yun eh. Kailangan yung mailing address, kailangan din yun ikukuha kasi nila sa Western Union eh. Ilalagay nila. Kasi yung 10 number na ipapadala sa iyo, pag enter sa computer yon, makikita na yung dali ng pangalan mo, address mo, kung taga saan ka. Iingin sa iyo boss yun eh, yung i-scan mo yung passport mo, tapos yung mailing address mo, yung electricity bill o kaya water bill o kaya telephone bill o kaya yung sa internet, kung saan naka-address yung email mo boss ha. Mega shoutout sa 4 million na nandyan po sa loob. Maraming salamat po sa BJ lang po. Maraming salamat po. Thank you. Konyang Channel, thumbs up lang po. Magandang hapon po Konyang. Magandang hapon po. Long time no see. Tama at nasa bahay lang tayo kasi wala na tayong trabaho sa ngayon eh. Wala tayong trabaho kundi mag YouTube. Okay lang po Manay Konyang. Okay lang. Talagang ganyan ang buhay. Go lang ng go kahit walang trabaho. Actually nagsa-sideline ako pero sa ngayon kasi wala. Hindi kami umalis eh.
Nag-iikot-ikot nga si PLDT pasaway lagi. Nakakaho dito magsalita eh, wala. Kunyang hello, baya sabi ni Boss Elmer. Walang CPR mo bo. Wala akong CPR to, no CPR to. No copyright lang music ko eh. Ginagamit ko yan mga music na yan sa pag-upload ng video. Pwede yan, walang problema yan eh. Makikita mo yan dyan, nandyan lang yan sa tabi-tabi eh. No CPR yan, kunyang walang CPR yung music na yan. Okay, kahit hindi. Hi Sir Elmer Dorana, musta po? Hindi na ako nakakapunta sa mga LS mo eh, pero nakikita ko minsan nakakapag-thumbs up eh. Limited kasi minsan yung yung internet pag nasa labas. Wala na tayo sa company ngayon eh. Ayos lang, sabi ni Boss Elmer. Sino kaya yung dalawa na naka-BG lang dyan? Ayaw magpakita. Oo nga, nakita ko nga yung yung harang mo. Minsan napadaan ako sa video mo eh. Saka yung mga sinid mo sa akin, yung mga sinisid mo sa akin na mga video, hindi naman ako nagko-comment eh. Makikita mo pala, makikita mo sa playlist ko yung mga music na yan. Kung gusto mong gamitin, pwede mong gamitin. Open naman yung mga music na yan, kahit sino pwedeng gumamit yan eh. Meron yan. Hindi ka lang binigyan ni Lolo ng ads eh. Tingnan ko nga kung walang ads. Merong may ads yan, yung meron yan, piliin mo lang yung wala. Sa umpisa lang yan kung merong ads minsan, sa umpisa lang. Saka sa dulo. Pero yung ginagamit ko ngayon wala. Meron mga instrument dyan na mga English, pwede mong gamitin yan.
Salamat kunyang, salamat. Basta piliin mo yung mga sounds na no copyrights. Pwede mong gamitin yan. Ngayon kung mayroong ads, patayin mo kagad, bantayan mo. Minsan kasi mayroong lumalabas eh. Hindi ako nag-StreamYard ngayon kasi naubos na yung akin 21 hours eh. Ayoko naman gumamit sa aking mga ninja eh. Naka-complain ka na ako niyan doon sa $10 sa pana ni YouTube. Hindi ko. Kapag mayroon ka ng $10 sa AdSense mo, makakapapadalang ka na ni YouTube ng pin. Pero sa hirap dito sa Pilipinas tumanggap ng pin, makaabutin mo yung 4 months din. Pero wala lang problema yun, basta request ka lang ng 3 beses at pangatlo pwede ka na mag-manual, madali lang yun. Nakatulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadarama naman sa'yo nga boy. Bakit ba lagi na kasama sa habang buhay? Pero kailangan muna maghinay-hinay. Alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Basta sa akin ka sumama na, di na ko maghahanapan ng iba. Huwag mong pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Paloy kasi mong kabaw! Pow! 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 Hala! Ay na lagi labang! Hala, ang kabaw! Hala, ang tao! Ang tao! Ang tao! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo!
Mega shoutout po sa 4 million na nandyan. Mega shoutout po sa inyo lahat. Mega shoutout po. Salamat po sa naka-BG dyan at kung gusto nyo po maglapag ng bayo, libre po yan. Pa-share naman po, pa-share naman po dyan sa mga community natin. Pa-share naman please. This is the mix of DJ Brad. Mga amigo, ug akong amiga, paminaw ug panayaw mo sa pag-upong sunata. Siniragod para lang ta malingaw, ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, ug akong amiga, paminaw ug panayaw mo sa pag-upong sunata. Siniragod para lang ta malingaw, ikembot, sabay sa paggalaw. DJ Chris. Mga amigo, ug akong amiga, paminaw ug panayaw mo sa pag-upong sunata. Siniragod para lang ta malingaw, ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, ug akong amiga, paminaw ug panayaw mo sa pag-upong sunata. Salamat po niyan sa patambay dyan pag BG. Salamat po. Malinaw, ikembot, sabay sa paggalaw. This is the repeat of DJ Karon, babae na pagod, sayo sayaw, sabay sa panahon. May mga lubot, pwedeng magkabigot, halos makita na ang ilahang sampot. Ang hubag, sa disco nagbabag, ari-diri, problema matubag. Maglipay-lipay na, magsayo-sayo na, pag
DJ Arman, I do you. Kahit monetize na tayo kailangan pa rin natin ng WH eh. Mahirap na kailangan mag-enlist tayo paminsan-minsan kahit nag-upload tayo ng mga video eh. Ako, madalas ako pero madalas din paminsan-minsan kailangan pala mag-enlist ka rin eh. Kasi kailangan eh hindi baba yung watch hour mo eh. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Kaya huwag mong kalimutan ko niyan, baka maya makalimutan mo, magminsan-minsan eh mag-live stream ka rin. Para hindi mo maba yung pan mo. Pares tayo nakapula Boss Elmer eh. Ako nakapula rin eh kasi 'di ba napunta sa AdSense yung halos nilagay ni Lolo sa AdSense eh. Yung aking dollar. Tapos ngayon eh sinweldo ko lahat ayun. Wala magsisimula na ulit sa Ono. Kaya kailangan play ng play boss eh. Ako eh, sa umaga lagi kitang piniplay araw-araw eh. Baga ko magpagising ko niya alas 4 play na kita. Kaya tayo boss eh. Kaya tayo yung revenue lang problema eh. DJ Arnold on the mix. Yung revenue ko rin nakapula eh. So yung watch hour tapos yung subscriber okay naman. Magkano yung nasa revenue mo sa analytics? Sa akin maliit lang boss eh, kaya nakapula siya eh. Alin yung boss yung trending mo? Yung laro mo? Maganda yan boss ah. May 1,000 na views na yan boss. Sa akin marami na akong 1,000 mahigit na views eh, sa mga videos ko eh. Pinakalaki ko yung siguro yung ipo-ipo. Less than 2,000 views na. Siguro mga 1,900 views na yun. Okay, malaki na rin yung boss eh. Ilang linggo na siya? Sa akin yung 1,800 ko eh, nasa pa lang siya, nasa 1 month na siya eh. Yung counting, kaya lang 1 minute lang yung kasi eh. Yung iba kasi boss, hindi naman talaga nanonood ng kanan diretso eh. Yung iba kasi, nanonood tapos i-skip nila yung harang. Kaya yung revenue hindi talaga makukuha eh. Kakaunti lang kasi boss yung nanonood ng mga ads eh. Sige lang boss, pan lang, upload lang kahit ano. Minsan makakatsamba eh.
Napupuna ko yan boss doon sa ko yung 7 minutes ko na video, yung sa Ipo-Ipo. Nasa 1,900 plus na siya. Kaso ang hina ng revenue eh. Yung iba kasi manonood lang mga 1 minuto tapos ayaw na. Tapos i-skip pa yung harang mo, wala na. Maka-count siya as view pero hindi siya maka-count na yung watch hour mo hindi aabante pero yung tapos yung revenue mo hindi naman madadagdagan kasi ini-skip nila eh. Salamat po niyan sa pagtambay-tambay dyan sa pag-BG-BG. Oo nga boss eh, titingnan mo yung revenue boss eh, mahina talaga eh. Pero mo yung 1,900 views ko. Cents lang yung revenue niya eh. Hindi ibig sabihin, hindi nila tinatapos yung video at saka ini-skip nila yung harang eh. Halos karamihan eh. Tapos meron pong 1,800 less than a month. Ganon din. Ini-skip nila yung harang. Kaya kailangan tsaga-tsaga lang damihan yung upload. Tapos paminsan-minsan mag-LS para sa WH naman yon. Kasi pag hindi tayo ng LS kahit na-monetizing tayo, bababa yung watch hour natin eh. Nakabumagsak tayo doon eh. Ma-demonetize. Thumbs up dan ho sa Gamer Priya. Maraming salamat po sa pagdalaw Gamer. Maraming salamat. Thank you po. Ayan, may jacket ka na Gamer, pwede ka magbaba ng bahay mo dyan kung gusto mo po. Salamat po sa patamsak. Saka sa paharang-harang dyan, maraming salamat po. Welcome po sa aking munting tahanan. Kaya boss, pag may time ka, maski kahit 2 oras mag-LS ka eh. Sayang eh. Pwede mo naman siyang itago pagkatapos mo mag-LS eh. Piraya mo muna mga 2 araw Exclusive mix by DJ bago mo i-unlisted or private. 7, go! DJ Boom Boom Remix. Sige mga Priya, maraming salamat po sa pagdalaw po. Maraming salamat. Oo nga po Silmer eh. Kaya kahit na lagi tayo nagpi-play sa isa't isa. Ang problema kasi natin eh, yung play kasi mahina yung dating ng yung mga alam mo na. Kailangan pa rin natin mag-LS eh. Oo nga, mahina ngayon ang WH lalo sa mga hindi monetize eh. Kailangan yan magkaroon ng continuous na play. Pala yan. Pa-share it naman. Mas maganda kasi pang play yung mga kung meron kayong desktop, mas maganda yung pag laptop kasi madaling bumili yung laptop. Yung desktop kasi kahit nasabihin mo 24 hours mong i-play, walang problema eh. Tapos pahinga mo sandali mga 3 to 4 hours. Hi Gio Abibas, maraming salamat po sa pagdalaw. Thank you. Kumusta na yung channel mo, Gio? Ano na nangyari? Hindi na ako nakapag-play ngayon. Last week, wala na ta. Last September 17. Wala na tayong trabaho. Kaya hindi tayo makapag-play. May trabaho tayo, kaya lang iba na yung line of work natin. Medyo nasa probinsya. Ito okay lang.
Di ako medyo okay lang. Kahit walang trabaho, kailangan natin mag-move on eh. Musta na yung channel mo? Na-stop ako pag-play sa iyo long September 17 lang eh. Pero halos continue yun eh. Sana pag nakakuha tayo ng medyo budget, tamang budget, gusto ko po bumili ng medyo magandang CPU. Kasi dito sa bahay, unlimited naman yung internet. Kasi ang problema lang dito, wala kaming gamit eh. Wala tayong gamit na pang play. Meron kasi akong priority na project na kailangan ko pang tapusin eh. Siguro after noon, saka pala makakabili ng desktop pangharaba sa YouTube. Ang pang YouTube kasi hindi pwede yung laptop, madaling bumigay eh. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam Jemar Prias sa mga gustong dumikit po. Oo nga boss, desktop talaga kasi nabubukan ko sa opisina. Di ba nagpi-play ako sa inyo, sa inyong tatlo nila, Gia at saka si Boss Tonyot. Halos hindi ko pinapahinga eh, pero walang problema. Mas bumigay pa nga yung kwan niya, hindi yung CPU yung bumigay. Ang bumigay yung monitor ang bumigay eh. Kung 24 hours ang labanan sa YouTube, mas maganda desktop ang gamitin mo, huwag kang gagamit ng laptop. Kung makakapag-produce ako next week na sa isang buwan ng desktop, matutuloy yung play na yan eh. Kasi dito sa bahay, ang problema ko lang gamit talaga kasi cellphone lang eh. Kaya nga boss yun ang problema sa laptop eh. 'Di ba yung laptop ng anak ko bumigay din. Tapos ang ginawa ko ngayon, nagpagawa ako ng lalagyan, yung nakaangat ganon. Tapos pinabutasan ko yung mga lahat, halos dahil butas para sumingaw yung init eh. Maka boss, sa October niyan eh, may sweldo ka na rin eh. Makukuha mo na rin yung unang salary mo sa YouTube. Maganda yan boss, yung pang magdamagan yan gagawin mo. Maganda yan, pang madamagan na yan. Gawa ka ng panibagong channel boss, gaming channel. Ibukod mo yung sa games mo boss. Jemar Prias, maraming salamat po sa pa-BG mo dyan. Maraming salamat po. $7 million na maraming salamat po sa mga naka-BG. Maraming salamat po. Oo nga po, sayang naman eh. Nag-games ka ng pinakamababa dyan, 2 hours eh. So 3 hours. Nakaabutin ka pa ng 7 hours dyan sa pag-game mo eh. Salamat po sa nasa 10 bansa kayo, Jemar Prias. Nasa Pilipinas din ba kayo, nasa ibang bansa?
Buti pa kayo may work. Sa Saudi. Si Boss Elmer nasa Saudi din yan. Elmer Lorana. Para tuloy-tuloy ang kanan, Choy. DJ RJ. Ayan, usap kayo gamer ni Boss Elmer. Nasa Saudi din yan. Ay, anak girl, saan ka na nag-turn? Al-Hassad. Hindi ko na memorize yung Saudi Arabia niya kasi 94 ka ako dyan eh. Ngali ako ng Tabuk at saka Jeddah. Dancing with the beat. DJ Football Remix. Ano oras pasok mo, Boss Elmer? Mega shoutout po sa 7 million na nakatambay, naka-BG lang po dyan. Maraming salamat po sa patamsak sa BG. Thank you po. Ayaw nila makakita. Nagtatago. Okay. Kaya pala nabasa ko na isang araw sa comment mo na malapit na kayo magkita ulit ng misis mo. Nakalib ka pala, Boss Elmer. Gawa ka ng panibagong channel, boss, yung sa gaming channel mo. Sayang naman eh. Mas madali yun, mas maraming nanonood nun eh. Okay, mahaba yan, mahabang off yan. Ako kasi makakapag-live lang ako pag linggo at saka pag ganito walang trabaho. Swerte nga, wala kaming lakad ngayon eh. Kaya nakuha ko yung sweldo ko kay YouTube eh. Pero kadalasan nasa Pampanga ko. Pampanga, Bulacan. Nasa probinsya ka na gamers eh. Gamer Prias, malayo ka sa Riyadh no. Al-Hassa. Kailan plano niyo umuwi, Boss Elmer, dito sa Pilipinas?
Gmars, doon na po ako sa iyo, sabi ni Boss Elmer Dorana. Ayan, dinikitan ka na Gmars ni Boss Elmer. Salamat Kia. Hayaan mo Kia pag nakapag-provide ako ng CPU eh. CPU lang kailangan ko to kasi meron akong ibang mga gamit dito eh. Kapag nakapag-provide ako tuloy uli yung play. Kasi yung laptop na anak ko nakikiambos lang ako sa umaga noon eh. 4 o'clock hanggang 7 o'clock. Oo nga Boss Elmer eh, mahina yung kanyan eh. Nung ako'y nasa trabaho eh, halos 2 linggo kong non-stop yan eh. Naka times 2 pa yun eh. Thanks Boss Elmer Dorana, maya na lang kita balikan, sabi ni Gmars Prias. Okay lang yan si Boss Elmer, mabait yan. Balikan mo yan kasi maraming maraming gamit yan eh. Pag kailangan mo ng double weight. Kaya nga boss eh, yung banana ng misis mo eh. Huli ko nang maalala eh. Actually marami ako natulungan na pag-graduate noon sa nasa ibang bansa eh. Kaso nung mapag-graduate eh wala na. Nakakalimutan tayo, okay lang yan, at least nakatulong eh. Hindi ko naman hihingi na palitan nila. Basta mahalaga, natulungan ko sila sa pangangailangan nila. Ngayon nakikita ko minsan pupunta rin, nagpe-play, pero okay lang yan. Kaya nga eh, huli ko nang maalala. Sabi ako yung sawa para ni Boss Elmer to eh. MC Channel, magandang hapon po. Thumbs up dan post. Salamat sa thumbs up MC Channel. Thank you, thank you. Hindi kita madyakitan ng MC Channel. Bakit kaya? Wala. Oo nga boss eh, kailangan natin tulungan sila eh. Mahalaga matulungan natin sila eh. Comment ka ulit MC Channel para madyakitan kita. Paglapag ka ng iyong bahay. Ayan, MC Channel, may jacket ka na. Kung gusto mo maglapag ng iyong bahay dyan, okay lang. Open po yan. Drop your links kung gusto mo po. Ayan, kung gusto mo na si Boss Elmer, si Gia Vivas, at saka si Gmars Prias. Mga legit po yan. Kung nais nyo pong dikitan sila, walang problema. Sige lang po. Kung gusto nyo pong unahan sila. Kung gusto mo pong magbaba ng bahay mo, baba nyo po yung bahay nyo dyan. Sige lang po. Basta yung tamang bahay lamang po ang ibababa po natin. Huwag po tayo magbababa ng live stream. At
saka yung mga link na nanggagaling sa iba gaya ng Facebook at saka Messenger. Boss, ganito gawin mo, boss. PM kita, boss. Tuturuan kita para hindi mo makanyan. Turuan kita, boss, sa ginagawa ko, ha. I-PM kita, boss, sa Messenger. PM kita, boss, sa Messenger mamaya, ha. Ikaw na lang magpatuloy doon sa siguro mga 3 araw na lang yan sa message mo, tapos na yan, Kaya boss, nakaya ko nga, siguro mga 8 yun na pag-graduate ko ron, Here we go again. Meron nga akong tinulungan, boss, galing sa 350 all the way. Isang linggo lang, boss. Kaya lang talagang masakit sa kamay. Ayan, boss, yung mga kinaltas kasama na riyan sa 1,450. Konti na lang yan, boss. 300, 200 na lang yan. 285 na lang. Yung WH. Okay. Oo, kasi maghapon, boss, ang ang Silent Elise, sa mga gusto po magkapag ng bahay dyan, alapag lang po kayo. DJ Renz.
Boss Elmer, gamitin mo pag pangingisda yung kumamit o gagamit ng laptop, gamitin mo desktop. Yung tuturo, yung ipipin ko sa'yo mamaya, o may message sa'yo mamaya. Mahirap kasi pag laptop, baka masira eh. Acho Boulevard. Pwede yun, gawa ka ng bagong Boss Elmer, channel, yung sa gaming. Tapos banatan mo yung banana ng ganun. Madali ka makapag 1,000 nun eh. Sa tingin ko 2 linggo lang pag wala kang ginagawa eh. Ma'am Sian Channel, maraming salamat po sa patamsak. Thank you sa pagbisita po, maraming salamat. Lapag ka ng link mo dyan, bahay mo, Ma'am Sian. Sian Channel, lapag ka ng bahay mo dyan. Thank you Ma'am Sian Channel sa pag-dalaw. Wala tayong lakad ngayon kaya nakakapag-live stream tayo. Pagkakataon, samantalahin ng panahon habang walang lakad. Okay, nasa harang pa raw. Salamat sa parang-harang. Thank you. Ayan, nagbaba si MC Channel ng kanyang bahay at likitan po natin sa mga gusto pong dumikit. Kaibiganin po natin siya. Drop your link po, drop your links. Mega shoutout po sa 8 million na nandiyan sa loob na sa mga nakabidyo po. Maraming salamat po. Sa mga gusto po makipagkaibigan, maglapag lang po kayo ng inyong mga bahay dyan. Drop your links po, drop your links. MC Channel, baby ka pala ang bahay mo. 14 subscriber. Unahan mo na yung mga nandiyan sa loob, MC Channel. Babalikan ka niya na. Dikit si host, pati si host, dikitan mo na rin. Balikan kita mamaya pagkatapos ng aking live stream. Tamang bakas lang po. Ayan po sila, Boss Elmer. Pwede nyo pong i-manual yan. Kasi hindi siya nagbaba masyado kasi na-hide, shadow hide. MC Channel, kung gusto mong dikitan sila Boss Elmer, pwede naman. Unahan mo na para lumaki yung bahay. Priscilla Siliona, ayan ang misis ni Boss Elmer. Pwede nyo pong dikitan yan. Comment ka Boss ulit sa channel ng misis mo, hindi ko pa madyakitan yan. MC Channel, Gimarman na po. Ayan, babalikan ka po niyan.
Unahan mo na yung mga nandyan na MC channel para lumaki yung bahay mo. Ayan si Ma'am Sian channel. Nagla-live din po yan araw-araw. Kalimbangin mo yung lahat ng kanyang kampana. Priscilla Silona, MC Channel, Dana po. Ayan, inunahan ka ng asawa ni Boss Elmer, si Madam Priscilla. Hindi ko makita yung pangalan ni Mrs. ni Boss Elmer dito sa aking cellphone. Parang na-hide na. Parang naka-hide boss yung pangalan ng Mrs. Naka-hide nga, hindi makita dito sa kabila kong monitor. At tama yun MC Channel, konti pa lang mo. Kaya gawin mo, lahat ng naka-upload yung unahan mo na, babalikan ka niyan. Sigurado yan. Yan si Madam Priscilla, asawa ni Boss Elmer yan. Siya rin na may hawak na channel niyan. Saka si Boss Elmer Lorana, andyan din sa taas sila Gia Vivas, si Kunyang, mga monetize channel yan, si Boss Elmer. Monetize. Tablet ko kasi na, ayan, may isang monetize channel din, sekto niyang channel. Naka BG lang yan dyan. Very legit yan na MC channel, pwede mong mahalin, pwedeng kaibiganin. Go lang po kayo dyan, go lang. Magdikita lang po kayo, drop your link.
Okay lang yan, MC channel. Gulang. Pwede mo siyang i-manual. May manual mo tapos pili ka daw sa mga pelikula niya ng 1 minute para siguradong dikit na dikit. Babalikan ka po niya na may hawak niya si Boss Elmer. Sa misis niya yan. Dikitan mo rin si Boss Elmer na kasi kunyang channel na monetize channel. Yan, maglaban kayo dyan. Kung gusto nyo po mag-drop ng links, drop your link. Siya may hawak ng gang channel na yan. Kay Boss Elmer isang monetized channel at saka si kunyang channel TV. Mga monetized channel ko yan at very legit. Nagabang 100% po nagbabalik yan mga yan. Saka si Ma'am Sian channel. Araw-araw yan nag-live. Pwede mo siyang puntahan. Marami rin tao doon sa kanya at saka nagpapaangat siya. Ang pangat niya hanggang bubong. Kaya makakarami ka roon. Wow! Ano yan? Ma'am! Wow! Andiyan ka pala. Yan po ang aking very supportive na dating boss. Napakabait po niyan eh. Wala akong masabi. Pero bakit nagpalipad kayo ng ganyang kalaki?
naman, isang malupitang play sa aking kaibigan. Yang ma'am si Elmer Dorana at aking kaibigan na nasa Saudi po siya, isang IT expert. Hindi pa yata kayo dikit niya na Boss Elmer, si Ma'am Deb. Okay boss, paki-play boss ha. DJ Cam, Idol. Thank you Boss Elmer. Gusto ko makakuan din siya, mamonetize din siya sa kanyang WH bago mag-December sana. Gagawa natin ang paraan yan. Kasi napakabait talaga niya, wala akong masabi. Jema Prias, paki-digitan naman po ang ating super chatter, DJ Scoopy Music. Salamat po Silmer sa pag-play, maraming salamat. Mula talaga sa simula, hindi talaga tayo nagkakaiwanan po Silmer. Samsian Channel, maraming salamat po. Maraming salamat Ma'am Sian Channel. Thank you. Ang tagal ng kulay Ma'am Dave. So hanggang ngayon nandiyan pa. Lia Natalie Channel at Kuya Joel Palista. Yan mo, trabahoin mo muna yung WH mo. Kung problemahin niyang kuhan mo, banana mo. Kasi madali lang yan eh. Madali lang yung banana mo, Lian Channel. Salamat ma'am. Nagulat ako doon sa pakulay niyo ma'am. Nagpapayak kayo eh. Pinapayak ako ni ma'am. Ingat kayo ma'am sa pag-momotor niyo po eh. Sige po ma'am, salamat po. Maraming salamat po ma'am. Sa pa-advance Christmas niyo po. DJ Cam, Idol. Salamat po ma'am. Ayan. Nako. Pinagpawisan ako doon sa palipad ni ma'am. Ngayon na ako nakakita ng ganong kulay. Nakakagulat talaga. Almost $50. Thank you ma'am. Thank you so much. Thank you. Oo nga, Ma'am Si Channel, Ma'am Sian Channel, ang laki nga eh. Nagulat nga kahit ako, pinagpawisan ako ng wala sa oras eh. Saka napaluha sa tuwa at pasasalamat. Wala akong masabi, hindi salamat sa nagpalipad, nagpakulay ng aking live stream. Parang mawawala na yung pang-Boselmer ano. Oo nga, Ma'am Si Ann Channel, maagang pa Christmas sa akin ni Ma'am yan eh. May kasunod daw yan sa
Sa December 23 yata ang kasunod niyan eh. Sa December 23 daw ang kasunod niya, sabi ni ma'am. DJ Francis. Nakakagulat talaga. Hindi ko akalain na. Ang swerte talaga ng araw kong to eh. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Tracks. DJ. Dadaan po kay YouTube yan. Mix. Tuwing sweldo nyo po makukuha yung mga palipad na yan. Salamat po sa Elmer sa pagdikit kay ma'am. Napakabait na kaibigan. Napakabait na boss. Wala kang masabi. Pagdating sa trabaho, mabait. Wala kang masabi dyan. Ang Pero pag meron kasi mga alam niyo kung ayaw ko na lang sabihin, pero may plano tayo sa pagka-araw, sa darating na araw sa mga ganyan eh. Salamat. Pinagpawisan ako eh. Nakakagulat eh. Actually, pag nagpalipad ka ng ganyan, automatic yan, mayroong revenue silang kukunin eh. Babawasan ka agad nila yan eh. DJ Francis on the mix. Oo nga eh, pinagpawisan ako eh. Medyo nagulat ako daw sa palipad ni ma'am eh. Alam ko naman eh. Oo nga po, Silmer eh. Kaunti na lang. Sa 22 pa yan mo ka po, Silmer eh. 22 na October. Kasi baka sabihin niyo eh, ni Lolo White eh. Kasi sweldo mo lang. Sweldo ka naman ah. Namimiyasa ka na. Oo, po, Silmer. Kita naman kagad eh. May commission kagad eh. Wala namang ginagawa, commission kagad si White eh. This is the mix of DJ Brad. Maraming salamat po at mega shoutout po sa lahat na nandiyan sa loob. Maraming salamat po. Buti pa yung boss ko eh, wala naman akong ginawa doon sa YouTube channel niya eh. Hindi ako nakakalimutan. Talaga naman eh. Walang masabi. Very supportive. Aluoy sa karabaw! Aluoy ka sa Napakabait. Pow! Hands up na po. Ala, ay nalagig labang! Ala, kabaw! Ala, Ngayon lang ako nakakita ng ganyan palipad eh. tawo! Sabagin Kahit saan pumunta ako ng live stream. Matagal mawala yan. Siguro isang oras yung bago mawala yung kulay eh. Oh boss, konti palang video ni ma'am eh. I-loop mo na lang boss para paulit-ulit eh. Nasa 30 plus pa lang yata ang video ni ma'am.
tatrabahoin ko yung kanya eh. Kaya makatrabahoin ko yung banana niyan eh. Kasi dapat nakagraduate na yan eh. Inabot ng yung laglagasan ng ng banana eh. Nasa 800 na yan, boss eh. Naginaya nga ako sa eh. 600 yata. Hindi nabawas niya siguro mga 200. Taas ang kamot. Taas ang Pinakamahabang kanya, boss eh, 13 minutes lang eh. Wala pa siyang live stream. Oo nga, sa misis mo eh. Pero sa misis mo, boss eh, kaunti lang binaba niyan eh. Double yung banana niya. Kaya mo mas 200 plus eh. dali na mo mga amigo o gagong amiga paminaw o panayaw mo sa Sa misis ko eh, nasa 100 plus din eh. Tiragot para lang ka Sa akin 150 eh. Bilang na bilang eh. Dali na mo mga amigo o gagong amiga paminaw Okay boss, salamat boss sa pag-play. Tiragot para lang ka malingaw. Mamaya message kita boss pagkatapos ng kung paano yung pagparami ng banana. Kaya mo yan. Nakakapagbigay ako ng boss ng 80 banana sa isang araw eh, sa isang tao. Eh minsan tatlong taong binibigyan ko eh. Sa loob lang ng isang oras yung boss eh. Tiguang TV, wow na naman, ang laki sana all. Maraming salamat Tiguang TV, jajakitan kita wala. Na-comment ka ulit para makita ko yung bahay mo. Tingnan mga pag-jacket dito sa aking tablet. Sa mga hindi pa po nakatamsak dyan, baka naman, tamsak po kayo. Wala. Ayan, Tiguang TV, meron ka ng jacket kung gusto mo magbaba ng bahay. Nakipagkaibigan dyan. Pakidikitan naman na baka pwede naman Tiguang TV. Si ating super chatter DJ Scopy Music. Nandyan lang po siya sa taas. Karon, babae na balbon, sayo sayaw, sabay sa panahon, sabay mga lubot, perting pagkabigot, halos makita na ang ilahang sampo, sa mga dagang hubag, sa disco. Mababa ko yung bahay ng ating super chatter. Maglipay-lipay na, magtayo sayo na, mag-ataw-ataw, mag-ataw-ataw ang tulo. DJ Armand, I Tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Maraming salamat sa pagpaharang-harang mo Madam Gaynor. Yes, maraming salamat po. Middle fingers up,
Yan po, binaban ni Ross ang bahay ng ating super chatter. Baka naman po, baka naman. Ayan po, DJ Stop and Music po. Yan ang super chatter. Baka naman po sa mga nandyan po. Baka naman, pakimahal naman po, pakikaibigan ninyo po ang aking super chatter. At pag kayo po na-monetize, makakaranas din po kayo ng ganyan. Lahat po tayo na nag-YouTube makakaranas po ng ganyan. Babalikan po kayo niya, sigurado po yan. At mamaya, sa oras na po ay nagpa-uwi po siya, nagdadrive siya. Pagdating sa bahay niya, magbabalik na po yan. You're welcome, MC Channel. Ayan, sa MC Channel, pakidikitan mo si ang aking dating co-workers at aking boss na napaka-supportive at napakabait, DJ Stop and Music Channel. Pakidikitan mo yan yung kanyang bahay. Baka naman po pwede po. Salamat. Tigawan TV o TW po sa ating super chatter. Maraming salamat, Tigawan TV. Thank you. Pag ganyan Boss Elmer, makakabila ako ng kanya ng disk ng CPU kagad eh. Pag araw-araw ganyan, Boss Elmer, makakabila ako ng CPU sa sweldo. Kasi hindi naman tayo araw-araw makakapag-live eh. Baka naman po sa mga nandyan sa loob, baka naman po ang ating super chatter, DJ Scope and Music po. Nakita nyo naman hanggang ngayon hindi nawawala yung pakulay. Second time niya po umatin ng aking live stream. Second time. Hindi ko ma-explain kung ano yung nararamdaman sa pinalipad niya po. MC Channel, pwede mo rin po akong dikitan na kung gusto mo. Pwede mo pong dikitan. Babalikan kita mamaya pagkatapos ng aking live stream. Thank you, thank you. MC Channel, Tigawon TV Dan. Ayan, Tigawon TV Dan. Ano daw sa'yo si MC Channel? Medyo maliit pa lang yung kanyang bahay. Ang may papayo ko sa'yo MC Channel, kapag ka sa isang live stream, unahan mo yung mga naka-blue roll. Kasi yung mga legit na nudo sa loob. Para lumaki kagad yung bahay mo. Huwag mo pong isipin na baka hindi ka balikan. Hayaan mo sila. Basta digitan mo po ng digitan. Lalo na yung mga bagong pasok at nauna ka sa isang live stream. Digitan mo kagad. Kasi pag nauna ka, ikaw kagad ang makikita niya. Ikaw kagad ang una-una niyang babalikan. Ganyan ako nung nagsisimula ako. Wala akong pinapalagpas. Kasi nagsisimula pala ako mag-YouTube. Mayroon pang go-to channel noon. Napakadaling dumikit. Walang lapagan ng link noon eh.
kwentuhan sa loob ng chat box. Tapos go to channel ang pagdidikit. Ngayon kasi tinanggal yon, kaya nauwi tayo sa lapagan ng mga ating mga bahay. Baka naman po sa 5 million na niya sa loob, baka naman pupuntahan po natin ang bahay ng ating super chatter. DJ Scopel Music. Now, follow. 6 million po na sa loob po. Maraming salamat po po PGPG dyan. Maraming salamat po. Tiguang shout out sabi ni Boss Elmer. Tiguang TV. Yan, Tiguang TV, si Boss Elmer, isang monetized channel, isang IT expert na nasa Saudi sa ngayon. Pwede mo siyang puntahan. At pag kailangan ka ng tulong sa yung WH, andyan siya, madali siyang lapitan. Pero mahirap hanapin yan kasi nasa Saudi siya. Kaibiganin po natin yan si ating monetized channel, Elmer Dorana. Napakabait po niya, napakabait at napakamatulungin pagdating sa mga nangangailangan. You are dancing to the beat. What exclusive mix by DJ Boom Boom. MC Channel, DJ Isdan. Maraming salamat MC Channel. Mamaya babalikan ka po niyan kasi on the way pa uwi na po siya. Galing sa trabaho. DJ Boom Boom Remix. Nagda-drive po yan kaya hindi pwede mag-cellphone. Yan po ay isang manager ng dati kong trabaho. Napakabait po niyan. Napaka-supportive na boss. This is the best for you. Kahit naikit sa trabaho pero napaka-supportive. Yan lang po ang totoo. Hindi po tayo nagsisip-sip kasi wala na tayo sa kanyang nasa labas na po tayo. Harang boss, maraming salamat Tigawong sa TV. Maraming salamat sa paharang-harang. Thank you. Yung mga dumikit po sa ating super chatter, wag po kayong mag-alala, babalikan po kayo niyan. Kahit anong pa mangyari, binabalikan niya. Basta mag-comment lang po tayo, magbakas lang po tayo ng tama. Maraming salamat Tigawong TV sa pagdikit sa ating super chatter. Babalikan po kayo niya, nasahan niyo po yan, 101% po yan. Dahil almost 4 years ko siya nakasama sa trabaho. Maraming salamat Gamer Prias. Maraming salamat po. Thank you very much sa pagdikit sa aking kaibigan at aking dating boss. Napaka-supportive na boss at napaka-supportive na kaibigan. Huwag po kayo mag-alala, mamaya po babalikan kayo niyan. Sigurado po yan. Mega shoutout po sa 8 million na nandiyan sa loob, naka-BG lang. Boss Elmer, maraming salamat po sa mag-asawa Elmer Dorana at saka si Madam Priscilla, si Lona, maraming salamat. DJ Boom Boom Remix. This is the
Gamer Prias, Ma'am MC channel. Naka-private ba YT account mo? Ayan, MC channel, naka-private daw po yung inyong YouTube account. Baka hindi kayo ma-search. Okay, baba mo na lang yung iyong bahay diyan, MC channel. Ayan, nakababa na siya. Gamer Prias, nakababa na yung kanyang bahay. Drop your links lang po, drop your links. Go lang po tayo. Baka naman tamsak naman po dyan yung mga hindi pa nakakatamsak kayo. Tamsak po tayo. Doesn't any content nakalagay eh. Hanap ka po ng ibang hanap ka po ng ibang video niya. Ayan, nakababa na yung kanyang bahay. Ora bukidong, kalangoy-langoy. Sayaw takot-takot, muraga dakot-dakot. Talag sa Ayan po, na-open naman po yung ni Ma'am MC channel. Available naman po yung kanyang video. Click nyo lang po. Sigalon TV. Salamat po sa BJ. You make me feel like I am home. You make me. Salamat po. Mayroon po akong premiere sa linggo na hapon, alas 2 ng hapon po. Baka po mag-live tayo ng Sunday kasi wala tayong trabaho noon. Every time po na wala tayong trabaho ay magla-live po tayo para po sa ating ekonomiya. Again, nagpapasalamat po ako ng malaki sa ating software cutter, BJ Scope and Music. Thank you. Tubig muna. Maagang pamasko. Galing sa ating trabaho. Nagbakas ka ba, ma'am? Sabi ni Gamer Prias. Sino po ang binabanggit niyo, Ma'am Gamer? Si Ma'am MC po ba? Huwag niyo pong kalilimutan magbakas po sa mga dinidikitan po natin para mabalikan po kayo. Kasi pag hindi po kayo bakas, baka hindi kayo mabalikan. Kasi hindi makikita yung inyong mga bakas. Kung online po, walang problema. Sasabihin niyo sa kanila. Saka minsan po, talagang hindi dumidikit yung mga banana natin. Kasi alam niyo na, yung problema ngayon. Kaya make sure po, kalimbangin niyo po lahat ng kampana. Kalimbangin niyo po yung notification bell para wala pong kawala. Saka ilalike niyo po.
Ako po kahit monetize channel na ako, kapag nakita ko po na kailangan ko kalimbang, kakalimbangin ko po kayo. Saka lagi po nakalike yan. Tinatapos ko po ang video, nagko-comment po ako. Ayan, Ma'am MC, huwag niyo pong kalilimutan yung pagbibil o pagkakalimbang ng notification. At saka higit na mahalaga po yung mag-comment po kayo nang naayon sa video na pinanood niyo. Huwag niyo pong kalilimutan yung pagko-comment. Halimbawa, Ma'am MC, yung napanood niyo ay sumasayaw si host. Lagay niyo doon, magaling sumayaw si host. Parang tinatawanan ako ng miss ko sinabi Corona. Hindi makapaniwala eh. Okay lang po yan, Ma'am MC, okay lang po yan. Basta go lang po tayo, go nang go. Muling paalala lang po yun eh. Lahat naman po tayo na mga nag-YouTube ay minsan nakakalimutan po natin yan. Kahit ako, nakakalimutan ko rin yan minsan eh. Kaya iniisip ko bakit hindi ako binalikan. It's my fault, di ba? Talaga mali ko rin yan, kaya hindi ako nabalikan. Manghilapot sa amo, kay dili ni imong parta, kundi para sa amo sa katawan. Kami na may resina sa inyo. Buka pa! Way sirado! Guys, last 10 minutes na lang po tayo. Yung mga hindi nyo pa nadidikitan dyan, pwede nyo pang dikitan. Yung mga hindi nyo pa nagiging kaibigan dyan, kaibiganin nyo na. Kasi marami pang assignment si host eh. Way sirado! Ngayon ang papel dyan. Buka pa! Way sirado! Ang gagawin mo. Ang bilis lang yun. Yan, di ba host? Magaling yung sumayo si host, di ba? Ayaw talaga pumayag ng asawa ko eh. Na magaling ako sumayo eh. Way sirado! Sigawang TV. Isa lang po video, Ma'am MC channel. Nagbakas na din ako, ma'am. Ayan, nagbakas na daw po MC channel si Sigawang channel at Sigawang TV. Nagutom ang inyong host, kaya habang nakikipag-usap sa sarili, kailangan kumain. Way sirado! Hello, Ma'am Kunyang, salamat sa pa-BJ mo dyan. Ayan, inaabot mo pa yung pakulay dyan, no? Hanggang ngayon, di pa nawawala. Ang hirap buhayin. Buka pa! Way sirado! Ah. Kunyang, yung ate Kunyang, yung ating super chatter andyan, baka naman. Pa-help naman. Great remix of Oh, dati kong boss yan, napaka-supportive niya. Maigpit sa trabaho pero napakagaling na kaibigan. Mabait siya. Freak Channel, thumbs up lang kuya. Pasensya na, now lang nagka-free time. Maraming salamat Freak Channel. Baka pwede naman yung ating mga lagad yan na ate Kunyang, pahingi naman kahit mga 10 man lang dyan para kay DJ Scopy Music Channel, DJ Scopy. Oo nga, nagulat nga ako Frank sa pakulay ni ma'am eh.
bigla ko pinagpawisan eh. Akala ko nga nagbibiro eh, pala totoo na. Nagutom nga ako, kain tayo. Baba nyo yung bahay nyo dyan. Madam ko niya at saka Frig Channel. Ayan si Tigawon. Tiguwang pala, Tiguwang TV. Nandiyan si Kunyang Channel. Isang monetized channel po yan. Wag nyo skip ang harang. Kunyang baba mo yung channel mo, ay yung link mo. Para madikit ang kanila. Frig, baba mo yung link mo dyan, Frig. Sa Pasko daw, Frig, kailangan monetize ka na, sabi niyo, may kasi kukulay ang karol niya. Ayan, nagbaba na ng bahay si Frig Channel. Gawin nyo na po akong 200 piece. Anong 200? 1,200. Ayan si Kunyang channel, isang monetized channel. Don't skip na lang po sa aking ads. Bagong monetize po yan, nasa si Kunyang Channel TV. Napakaraming alagad niyan. Frig, sa lablabin mo na yan si Ate Kunyang Channel. At saka yan si Frig, si Elmer Dorana, kung hindi mo pa kaibigan yan, isang expert IT na nasa Saudi Arabia. Isang monetized channel din. Medyo nagutom siya kasi sa pakulay na nakita. Okay. Salamat sa pag-video. Maraming salamat. Assalamualaikum. Frig, yan si Kunyang Channel, dikitan mo rin. Mabait yan. Pareho kong taga Bicol. But she is now working in far from Philippines. Kamay mo baka Pasensya na kung gumagalaw yung aking camera. Kaya matapos na yung live ko, hindi pa nawawala yung pakulay ni ma'am. Okay. Frig Channel, natin dikit ko na pala si Madam Kunyang. Salamat, Frig. Alam ko naman na binigay ko sa iyan mga yan noon eh. Great remix of DJ Josh Abes. Wow, salamat Frig sa pangalan kay Madam Kunyang. Kaya mo malapit ka na rin ma-monetize eh.
si Frank Channel. WS 4,000 watts hour. Maganda pala pag direct brakes eh. Here we go again. May nawawala yung pakulay niya eh. Hindi ka nag-live ngayon, Craig. Okay lang, Boss Elmer. Salamat sa pabidyo lang mga pabidyo po. Maraming salamat, Boss Elmer, sa pabidyo at saka sa pag-play ng mga video ni Ma'am Dave. Guys, 15 minutes na lang ako kasi makadalawang oras na rin man. Saka may gagawin din ako. Baka bukas may lakad kami. 15 minutes na lang po. Yung mga gusto pang magipagkaibigan dyan, baka naman. Yung mga hindi pa dikit kay host, pakipitik naman ng kaunti. Pakikalimbang naman. Babalikan ko po kayo kaagad. Ayan, maraming salamat po sa 9 million na nandyan. Sa mga naka-BG po. Thank you, thank you, thank you. Thank you very big. Maraming salamat po sa mga dati kong kasama sa trabaho. Podium family. Thank you. Podium BOS external. Thank you. Alam niyo na kung sino kayo. Maraming salamat sa masasayang alaala. Masasarap na pagkain na puro libre. Unsa ko no? Chop Bolivar! Napaka-bait talaga ni Ma'am Konyang Channel. Thank you Madam Konyang sa pagtulong kay Madam Dave. Mga dati kong kasamaan sa trabaho yung mga yan. Napakabait niyan. Almost 4 years wala akong masabi dyan. Kundi, thank you. Pag nagbigay ng pagkain, thank you. Maraming salamat sa podium team ng aking trabaho dati. External, BOH, design team. Maraming salamat.
Alam nyo na kung sino kayo. Sa aming boss sa taas. Thank you. Na nagbigay ng opportunity sa akin. At nagbigay ng magagandang alaala sa trabaho. Thank you sa inyo lahat. Panginoon ang bahala sa inyo magbalik. Kung ayan, kung nakamonitor pa si Ma'am DJ Stop and Music, bahala na po kayo magbalik, Ma'am. Yung mga walang video, yung mga isa lang video, alam nyo na. Mayroon po sila mga comment dyan. Dancing with the beat, we DJ Richie. Pati yung mga ninja mo, Ma'am Kunyang, babalikan nun mo. Pag nag-comment yung ninja mo, babalikan nun. Walang patawad yun. Lahat yan, babalikan niya. Hindi kasi alam kung nakamonitor pa siya ngayon. Kasi nagdadrive yung po eh. Maraming salamat po niyang channel sa tulong sa pag-help kay Madam DJ Scope and Music. Thank you so much. May isang oras hindi pa nawawala yung pakulay. Hanggang yung kulay pula pa rin. Maraming salamat po sa lahat na naka-video at pumunta. Thank you so much. Maraming salamat po sa lahat. Boss Elmer, Ma'am Si Ann Channel, Ma'am Si Ann Channel, Konyang Channel TV, Craig Channel, maraming salamat. Gimara Prias, thank you. At sa asawa ni Boss Elmer, maraming salamat din. Kay Gia Vivas, maraming salamat. Thank you sa mga naka-video na hindi ko nakikita yung pangalan. Maraming salamat. Sa ating super chatter, DJ Scope and Music, thank you, Ma'am. Diyos bahala magbalik sa inyo. Thank you sa support. Sa lahat po ng pumunta, salamat po sa inyo mga suporta. Mga naka-video, maraming salamat. Ang Panginoon na po ang magbabalik sa inyo. Yeah, masasarap yung kape niya na Konyang. Medyo pag hindi ka sanay nga lang, hindi ka makatulog. Sa lahat po ng pumunta sa araw na to, salamat po. Alam niyo na po kung sino-sino kayo, hindi ko man kayo mabanggit isa-isa. Boss Elmer, maraming salamat. Napakalaki ng tulong mo sa akin at sa ating mga kaibigan. Tigawang TV, thank you. MC Channel, thank you sir. Thank you very much. Sino pa ba? Ma'am Sia Channel, thank you. Craig Channel, thank you. Gamers, again, thank you. Boss Elmer, thank you. Konyang Channel, thank you. Ako po ay magtatapos na. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ulitin po, sana wag kayo madadalang makipagkwentuhan sa akin.
Maraming salamat po sa lahat ng suporta at Panginoon na po ang bahala sa inyong magbalik. Thank you po. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam na po ako at Tiguang TV. Salamat sa paharang ulit. Thank you. Maraming salamat sa paharang mo at Panginoon na po ang bahala sa iyo. Thank you very much sa pagpaharang-harang dyan. Konyan Channel, maraming salamat. Bagamat konti lang na itutulong sa iyo, hindi ka po nawawala sa aking mga live. Maraming salamat sa iyo. Kahit na ganun pa man, konti lang na itulong ko sa iyo. Thank you. Panginoon na po ang bahalang magbalik sa inyo niyan. Doon po sa mga gustong tumulong sa taong mga nangailangan, inirekomenda ko po ang channel ng ating kaibigan, Tikram Channel po. Doon po tayo, kung gusto nyo pong tumulong sa mga taong nangailangan, pwede nyo po kayong lumapit, pumunta ron. Punta nyo po, Tikram Channel. Doon po makikita nyo po kung sino-sino ang kanilang mga tinutulungan. Maraming salamat po guys at magpapaalam na ako. Bye po. Salamat sa lahat. Salamat. Sorry po guys kung may bagong pasok niyan. Sorry po at ako po yung magpapaalam na. Magkita-kita po ulit tayo sa linggo. Makikita nyo naman po kung anong oras. Naka-notify naman siguro ako sa inyo. See you on Sunday mga kaibigan. At maraming salamat po sa lahat. Bye bye.